Kung nakakapagkwento lamang ang mga pader ng Santo Niño Parish Church ng Binalonan, ilalahad ng simbahang ito ang simbolo ng walang kamatayang pagkakaisa. Ang bayan ng Binalonan ay pinaninirhan noon ng mga Pangasinense at mga imigranteng Ilocano. Dahil dito, ay nagkaroon ng dalawang bisita at para maiwasan ang dibisyon sa pagitan ng dalawa na ipatayo ang Santo Niño Parish. So, nung una, ang Binalonan kasi was a city of Manawag. So dito, there were immigrants from the Ilocos towns, and then pumunta sila dito to work for a principalia from Manawag. Ngayon, the people wanted to create a visita for them. So, dun sa Santa Catalina, gumawa sila ng maliit na visita doon. Yung mga Pangasinense naman, nag-create sila ng maliit na visita din doon sa San Felipe. And then, to unite them, the Diocese of Manawag actually wanted to create a church that would unite the Pangasinenses and the Ilocanos. Kaya, instead of naming it St. Catherine after Santa Catalina or St. Philip of San Felipe, they instead named it Santo Niño or Holy Child, which is the son of Our Lady of Manawag. So yun, na-create ang Santo Niño Parish Church in 1841. Paglipas ng ilang taon at sumapit ang digmaan taong 1944 noong bombahin ng Hapon ang bayan, kasama na rito ang simbahan. Ngunit isang milagrosong pangyayari ang nangibabaw sa mga nakasaksi ng trahedyang ito. Hindi lubusang natibag ang simbahan at naiwang nakatayo ang altar at mga gilid ng pader nito. Kaya naman kasabay ng muling pagpapatayo nito mula sa naiwang bakas ng digmaan, mas lumalim din ang paniniwala ng mga deboto sa kanilang patron na si Santo Niño. Pagkakaalam ko, very, very strong ang faith ng mga taga rito, no? Especially sa mga naging sa buhay nila, naging bahagi ng buhay nila, maraming dahil sa paniniwala, sa faith. Ang simbahan ay hindi lang naging katuwang ng mga mamamayan sa pamamanata sa Diyos, kundi naging parte na ng kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Every morning may mga nagro-rosary, tapos attend sila ng 6 a.m. Mass. Para sa mga lokal na bumibisita rito, ang mga nasaksihan nilang milagro ang patunay na ang simbahang ito ay walang humpay sa kanilang gumagabay. Sobrang pasasalamat. Buong buhay ko lagpas-lagpas. Doon pa lang pasasalamat na yun. Kaya habang buhay ako magsisilbi ako sa simbahan. Mula sa kwento ng pagkakaiba, nang dahil sa simbahang ito, nakaramdam ng pagkakaisa ang mga mamamayan ng Binalonan. Ang history ng simbahan ng Binalonan is always tied dun sa kagustuhan ng mga kaparian way back in 1840s to bring, may dala yung simbahan dun sa mga mission areas. Kaya nga napangalanan tong bayan na Binalonan dahil dito dinadala yung baon. Dito hinahatid para yung mga misyonero, meron silang dadalhin dun sa mga malalayong bayan na pupuntahan pa nila. Napakahalaga siya na ipagpatuloy at hindi mawala sa isip at puso. It has always been yung mission na paanyaya ni Jesus sa mga sinugo niyang disipulo at to an extent, kaming mga pari na nagmimisa dito, maging as much as possible, ipagpatuloy at ihalili yung pagkalap at pagbuklod sa iba't ibang klase ng mga tao.
hindi lang tayo sinasamahan ng Diyos sa ating mga paghihirap, sa ating mga pagsubok, kundi dinadala niya tayo patungo sa ating mga tagumpay at sa mga panalangin natin na nasasagot. Hindi maikakailang matibay ang pundasyon ng parokyang ito, hindi lamang dahil sa gabay ng Panginoon, kundi pati na rin sa matatag na samahan ng mga debotong patuloy sa pagpapatindig nito.